Ito yung ating mga ingredients para sa ating honey garlic chicken. Mag-start na tayo. So, magpitpit muna tayo ngayon ng garlic. Pitpitin lang natin ito. And then, saka natin ito balatan at pipinuhin natin ito para lumabas yung mas masarap na lasa nito. Then, ilagay na natin sa isang bowl. Transfer lang natin ito. Then, lalagyan natin ito ng dark soy sauce. 3 tablespoon ng dark soy sauce. And then, lalagyan natin ito ng olive oil. 2 tablespoon ng olive oil. Then, yung ating honey. Ilagay na natin yung ating honey. Three tablespoon ng honey yung inilagay natin. And then, saka natin ito i-mix para magsama-sama at humalo yung ating mga ingredients. Next, lagyan natin ito ng konting dried chili para may konting kagat. Then, ito na yung ating chicken. So, ang gagawin natin sa ating chicken ay ipo-poach lang natin ito ng ating kutsilyo. I-poach lang natin lahat para pag i-marinate natin ay papasok sa buong laman. Then, ilagay na natin ito sa ating pang-marinade. Haluin lang natin ito ng ating malinis na kamay. At i-marinade lang natin ito. Then, tatakpan natin ito ng plastic wrapper. At pwede nating ilagay sa ating fridge o sa chiller. Ito na, pwede na nating i-marinate ng 1 hour o overnight. At pag na-marinate na natin, ilagay na natin sa isang pan. And then, i-preheat na natin yung ating oven. And then, ilagay na natin sa ating oven ng at least 20 minutes. After 20 minutes, i-check natin ito. At saka natin ito babaligtarin. More or less 40 minutes yung ating cooking time. So, ito na, after 20 minutes, baligtarin natin ito para magpantay yung luto. At lalagyan natin ito ng konting yung ating minarinade na sauce. And then, i-check lang ulit natin. Ilabas natin sa oven at i-check natin mabuti kung luto na ito. And then, pwede natin itong lagyan ng sauce. At ito, malapit nang maluto yung ating honey garlic chicken. Then after 40 minutes, ilagay na natin sa isang serving bowl, serving plate, at pwede na nating iserve. Ito na yung ating honey garlic chicken. Napakasarap talaga nito. At pwede nyong lutuin sa inyong mga bahay. Ito na yung ating super easy honey garlic chicken. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click mo lang subscribe button at notification bell para laging updated sa aking mga upload.